Ang nervous dito. Magandang gabi po, mga kapatid. Kailangan ko ha. Kailan po ako nininervous. Kagabi ho si Pastor Ray tumawag sa amin katatapos ng aming Sabbath meeting. Sabi ko pa, tama. Nakasign ako ng preacher namin sa hapon para makikinig lang ako. Amen. Alam mo, may mga panahon na gusto din namin makinig po eh. Oh, pero tumawag si Pastor. Pinagtatawanan po ako ng asawa ko. Ano sabi mo? Ano, makikinig ka? Ayan po. Minsan, ang persecutor mo nasa loob din. Amen? Joke lang ho. But I praise the Lord for my wife. Kasama ko yung misis ko ngayon at yung aming mga anak po ay hindi namin mabitbit kasi paghapon po, may outreaches na ho kami. Meron kami nasimulan hong gawain ngayon sa Naik, Cavite. So, blessing ho na yun, meron kaming group ho na pumupunta doon every Sunday afternoon kaya maaga ho yung service namin. Kaya salamat po sa Panginoon kay Pastor Ed sa impluensya niya po at nakakatuwa lang po mapagkatiwalaan po sa dakilang simbahan na ito. Ano ho, na makapangaral. Yun po eh, ano ho sa amin eh, sa pag naimbitahan kami, karanasan na ho sa amin yun eh. Blessing, makikita yung mga teacher mo, maalala mo yung grade mo tsaka yung tuition fee mo. Amen? Alright, tayo po tayong lahat at tayo po magbasa ng Bible. Amen. Tatanggal lang ho ng kaba pero totoo ho yun. Ano ho? Alright, Matthew chapter 9 and let us read a single verse. I will be bringing you this afternoon yung isang topic po about which is very familiar to us, which is faith. Pananampalataya po. I do believe yan ho yung ating nakuha po. Amen? Kay Pastor Ed, yan po yung aming nakuha. The reason why may gawain po dun sa Noveleta, the reason why mga anak ko ngayon ay nasa gawain because of that faith. But I want you to read verse number 29, Matthew chapter 9. And verse number 29, if you are there, magiging jumping board lang natin ito, but meron ho tayong titingnan po mga mahalagang salita po dito. Nandiyan na po kayo, amen? Amen. Alright, let us read all together, Matthew 9:29. Ready now, read. Then touch he their eyes, saying, according to your faith, be it unto you. Notice that last phrase, according to your faith. Alright, we all know that faith is taking God at His word. Well, all throughout the Bible, from Genesis to Revelation, the thing that God honors is yung faith po natin. Hindi po yung ano eh, hindi nangyayari because of talent, hindi nangyayari because of our influence, but because of faith. Meron pong simbahan dito, may simbahan po na nasimulan sa iba't ibang lugar because of the faith of the Lord Jesus Christ and the faith of the man of God na binigay po sa atin. Amen? But now, it's our time that patunayan naman natin that God will honor our faith. Tonight, the question is, if the work of God will be dependent sa iyong pananampalataya, magpapatuloy kaya ang gawaing ito? If your family, kung ang iyong pamilya ay didepende sa pananampalataya mo, magpo-flourish kaya yung family mo? Another one, please read Romans chapter 12 for that makita ho natin na yung sukatan po na sinasabi ng Panginoon dito, that sabi ng Panginoon, according to your faith. Now, tingnan po natin sa Romans chapter 12, verse number 3. At sabay-sabay po tayong magbasa muli para hindi lang ho kung kinakabahan. Kayo din po, amen? Alright, verse number 3, ready now, read. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Notice that last phrase, according as God. May pinagbabasihan po ang Diyos. Are you listening tonight? Now, gusto ko po na maunawaan natin na ito po yung basihan ng Diyos sa buhay natin. Amen. According as God hath dealt. According as God hath dealt to every man, not to every family, though we love to be in a family serving the Lord, and also to a local church, but God will deal us individually. Alright? Now, sabi ng Bible, as God hath dealt to every man the measure of faith. Now, God will deal us. We are so blessed that we have Pastor Ed and his family. And God hath dealt Pastor Ed and his family according to his faith. And we are what? The product of his faith. Amen? But remember, God wants also to deal not just Pastor Ed,
But every individual in every local Bible-believing Baptist church. Hindi pwedeng sa isa lang. Nakikinig ho ba kayo? Amen? Now, ngayon pong hapon, let me give you an encouragement and also a challenge to measure our faith. Now, the word faith is an abstract word. Hindi mo naman talaga ito masusukat. But we will see the description of the Bible kung saan po tayo dito sa pananampalataya yung binanggit sa salita ng Diyos. Okay lang ho sa inyo ngayon. Amen? So lahat po tayo, we'll be in check. Saan na ba tayo ngayon? Amen? Para isang araw, makikijoin na lang ho kami doon sa worth 200 million ninyong building uli. Amen? Sarap ng aircon po dito. Amen? Tayo po muna yung manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong biyaya sa gabi ito. Thank you, O God, for this wonderful time. Thank you for Pastor Ed and the church here at San Pedro. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na maging bahagi ng gawain po ito, which is our pattern, O God, in the ministry. May Holy Spirit God please bless us tonight that you will help us to see ourselves kung nasan po kami doon sa pananampalatayang binabanggit nyo po sa inyong salita. Gabayan nyo kami, O Diyos, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Thank you. Please be seated. Years ago, I was given the privilege na makapag-work po sa academy po dito, sa napakahusay na academy, Christian Bible Baptist Academy, San Pedro. I was given the opportunity, and tanong ko, Pastor, ba't nyo po ako papadala sa San Pedro? May kasalanan po ba ako? Sabi niya, gusto ko itong matrain. Amen. And I thank the Lord for the training na nakasama, na nakatira ako na isang taon po sa dorm po, sa pinakamagandang dorm po ng mga graduates. Ang laking influensya, mga kapatid. Amen? Oh, but that's a blessing. Those are treasured memories para sa akin. And years ago, may mga staff, nakakatawa po yung mga staff dito, they are willing to impart knowledge and their experiences sa ministry. Amen? Yung nakakatawa po dito. Kaya may isang staff na nagsalita, which is naandito siya, nakita ko kanina, which is yun yung pinagpe-pray ko. Panginoon, bigyan niyo ako ng mensahe na may bibigay sa mga spiritual na miyembro ng CBBC San Pedro. Amen? And years ago, maraming project po dito. Hindi pa air condition po ito. Yung mga building, wala pa po yung mga buildings na yan. And I was just a young preacher lang nung panahon na yun. Kagagraduate ko lang sa Bible school. At may mga project, ang daming project ng simbahang ito. Pero sabi nung isang staff, sabi niya, alam mo, mangyayari yan kasi yung faith ni Pastor Ed. Hindi ko maunawaan, no? Sabi, mangyayari yan. Laking kailangan ng pera. Wala. But as we can see now, we are enjoying also the faith that years ago, na narinig ko doon sa isang staff ng CBBA, which is Ma'am Emma Mateo. Amen? Manigitin ko na ho. Ano ho? And I was blessed with their life, sa testimony na ganun nila supportan si Pastor Ed because of the faith of the man of God. And the faith of the man of God during those time ay nakukuha, hindi man ng lahat, pero ng ilan. Kaya nangyayari po ang mga miracle sa gawain ng Panginoon. Now as we can see, even the Lord Jesus Christ honor the blind man with his faith. Sabi ng Panginoon, according to your faith, be it unto you. Now, we are saved by faith. In Ephesians chapter 2, verse number 8, amen? Basahin po natin. Baka magkamali tayo, amen? In Ephesians chapter 2, verse number 8, for by grace are you what? Saved through faith. We didn't see the Lord Jesus Christ hang on the cross. Hindi natin nakita yung sacrifice siya. But the Bible says, si Kristo po ay nadanak ang dugo, siya'y namatay, inilibing, at muling nabuhay para bayaran ang ating mga kasalanan. Amen? Sapagkat walang pagdanak ng dugo, walang katubusan sa ating kasalanan. And by grace we are saved. At nanampalataya po tayo sa sinabi ng salita ng Diyos. Amen? We have the same faith. Amen? We are saved by faith. Now, God has placed you in a great Baptist church. Amen? But hindi ibig sabihin na sa simbahan ka na ay nananampalataya ka na. Amen. Hindi ibig sabihin na sa Bible school ka ay talagang meron kang pananampalataya. I will give you 30 points. Hindi ho, joke lang ho. Amen? Pati na makabalik. Ano ho? Now, makita ho natin mga kapatid, ilang pananampalataya na babanggitin. Titingnan po natin yung measure or yung description. Nasaan po tayo dito? Nakikinig ho ba kayo? Amen? Now, as we are hearing Pastor Ed, whenever sasabihin vision sa gawain, nagmimin na nakakatulala ho ang kanyang mga sinasabi. Ay, mangyayari kaya ito? Pero nangyayari ho, mga kapatid. Amen? Amen. We don't worship Pastor Ed, but we always wants to learn from him. And we are being challenged by the faith of this man. Now, number one, tingnan po natin. Let us look saan po tayo dito sa mga pananampalatayang ito. Now, God will deal us according to our what? Faith. Number one.
Mark chapter 4 verse 40. Ayan natin ang Bible po magsabi. Tingnan natin kung saan po tayo dito. In Mark chapter 4 and verse number 40, nandiyan na po kayo? All right, ang bilis yung maghanap. Amen. Sabi ng Bible, and he said unto them, why are ye so what? Fearful. How is it that ye have no faith? Remember, ang kausap po dito ay mga saved na. Are you listening? Ang kausap dito, some of them, pwede natin sabihin, mga preachers. Some of them is what? Full-time workers. Some of them is staff ng gawain ng Panginoon. They were the disciples of the Lord Jesus Christ. And yet, what Jesus saw and measured on their faith is what? They have no faith. Merong circumstance na sila'y nararanasan, and we can see here, mga kapatid, na sila'y nasa dagat at sila po ay nababagabag ng mga problema, nababagabag ng alon, nababagabag ng bagyo. But we can see, mga kapatid, ang Panginoon ay naandun at tanong ng Panginoon, bakit kayo walang pananampalataya? Are you listening? Amen? Now, alam nyo, mga kapatid, sa hindi ibig sabihin na nasa gawain tayo ng Panginoon, we have a great church, we have a great man of God, we have a great Bible. Amen? Pero ikaw ay nagtitiwala na sa sinasabi ng Panginoon. Just try to imagine, kami hong nakikinig sa mga services nyo ho dito. And we're so blessed just to hear this great man of God from this pulpit, itong nakaraang joyful involvement conference. What a blessing. Grabe yung impact po doon sa mga members sa Noveleta. Talagang they are enjoying serving the Lord kahit napakainit. Pero nakakalungkot minsan, kahit mga nasa simbahan na, hindi naman nakikinig talaga. Amen. Amen. Even sometimes, as a full-time worker, sa everyday may devotion, alas 4, gigising ka na dyan, bagamat tulog ka kahit nakatayo, amen? May devotion every morning, may staff devotion, everyday punong-puno ng salita ng Diyos. But why is it na meron pa rin mga nagkukwit at meron pa rin tagilit ang puso sa gawain ng Diyos? You know why? They are in the same boat, but they don't believe in the same God. Amen. No faith. Isa sa pamilya, yung tatay gusto maglingkod, yung nanay gusto maglingkod, yung mga anak ayaw. Amen. Nandiyan pa ho ba kayo? Sabi niyo ba? Siguro sa amin, no, pagka sa amin, pagka pumunta ka sa Santa Cruz dati, doon po kami, ano, pagka, siyempre, minsan may mga karnal na miyembro, amen? Kahit naman sa Noveleta meron ho, dito wala po yata yan, amen? O namimili ng speaker. Siguro pag ganito, napakinggan ko kung siya, makikinig ako, siguro marirevive ako. Alam nyo, yan po ay bakas ng pusong malayo sa Panginoon. Amen. Because we have the King James Bible in our hands. Why is it that still some Christians ay wala pa rin pananampalataya? Saan mo makikita yan? When the pastor preaches, imagine yung mga leaders dito, kayo po in-urge to be involved in a great endeavor of soul winning, fulfilling the great commission, pero hindi lahat nasama. Amen! No faith. We can see here the disciples, they are in a boat and they fear that they would perish. Marami pong mga defeated Christians ngayon because they are with the Lord but they don't believe on the words of the Lord. As sabi si John chapter 6, the words of the Lord, they are spirit and they are life. And life, makita natin, is what? It is the life when God created man. Amen? Nung hiningahan niya ang tao, the same thing with the word of God. Amen? Pero bakit ngayon, mga kapatid, may mga pagkakataon na tila may gusto nang tumigil sa paglilingkod, tinatamad ka nang dumalaw. Why is that? No faith. Faith is what? Taking God at His word. Sino pa kaya ang mga tatay ngayon na nangunguna sa pamilya for devotions? Amen? Amen? Makinig ko kayo, without the word of God, there is no genuine faith. Amen? Romans 10:17, so then faith cometh by what? Hearing. Bakit dalawang beses yung hearing? Kasi yung una pwedeng wala ka ng option, amen? But yung second part is what? And hearing, and by hearing, by the word of God. Intentional ang pakikinig ng salita ng Diyos.
Kaya kahit minsan hindi ka nasunduin, pupunta ka sa simbahan. Amen? Amen. Why? You want your faith na hindi i-recognize ang Diyos na wala ka naman pananampalataya. Alam nyo, no faith, no vision. And no vision, no victory. No victory, ano yan? Walang halaga. Are you listening? Amen? No faith. Saan ka dyan ngayon? But thank God we have the Word of God tonight. Kaninang umaga, you have the Word of God. Nakita ko si Pastor, grabe mag-preach kanina. Talagang parang, ano, parang teenager lang. Amen? Amen? Isa ka, tiyak kami, pag mag-preach pa ba kami ng ganun, parang nakakapagod yun ah. But no faith, just to encourage the church. Number two, not just no faith. So hindi po natin ibig sabihin no faith ay pwedeng manatili kaya. Hindi ho. Ang ibig sabihin natin, we will measure. Teka, nandito ako, kailangan umangat. Kailangan hindi manatili dyan. Amen? Number two, Romans chapter 14, verse number 1. Nagana ba ito? Walang ganito sa amin. Nagana ba siya? Sige po. Makabili nga niya. Ayun, hindi hiwa. Salamat po sa donation. Romans chapter 14, verse number 1. Nandiyan na po kayo? Alright, let us read all together. Go. Him that is weak in the faith, receive ye, but not to doubtful disputations. Now, may mga issues po sila dito, but there are, alam mo, yung hindi ka kumakain ng gulay or karne, considers dito ha, weak faith. Amen? So, number two, hindi lang ho no faith. Number two is what? Weak. Teka, may faith ka pero mahina. Alam mo, kapag ang puso mo mahina, mahirap gumalaw. Tama? Lagi kang pagod. Alam ho yan ng mga HB. Amen? No, HB high blood. Amen? Naunawaan niyo ba? Amen? Even mga kapatid, sa gawain ng Diyos, pwedeng nasa gawain ka, may pananampalataya ka, nakikinig ka rin, kaya lang medyo weak. Bakit? Once a week ka lang pumunta sa church. Amen? Ah, yun pala. Okay, sige ho. Amen? Okay. Kasi oras ng preaching, ang dami mong schedule sa upuan. Amen. You have the greatest preachers here. Amen? Amen? We have the Bible. Amen? Pero bakit weak? Bakit weak? Bakit yung iba hindi pa rin kayang tanggapin yung mga mensahe? Minsan nga hindi mensahe, yung buhay at saka pamantayan ng simbahan, which is in basis ay ang salita ng Diyos. Amen? Him, pero sabi ng Bible, siyang mahina sa pananampalataya, tanggapin nyo pa rin. Kasi yung mahina, pwedeng lumakas. Amen? When was the last time talaga excited ka makinig ng salita ng Diyos? Amen? Nakakatuwa dito yung mga ushers. Every morning, bago kayo mag-service, nagpe-pray, nagdi-devotion sila. Amen? Para hindi po sila ma-offend sa pasaway ng mga miyembro. Amen? Imagine, pupunta kasi iba, nakasimangot. Amen? Gingiti ang kapari ng mga ushers. Hello? Amen? Ngitian nyo naman sila. Okay, wala talaga. Okay, sige ho. Nasa week pa lang tayo. Marami ho ito. One week ho ito, mga kapatid. Amen? Natanda natin, may mahina, pero pwedeng lumakas. Amen? Sa mga bagong mananampalataya, walang secret. Ang gagawin lang natin, dalasan mong pagdalo sa simbahan, makinig ka sa iyong mga leader, magsulat ka habang may nagpipreach, pakinggan mo. Now, hindi ibig sabihin na pinaglihi ka lang sa simbahan ay ikaw ay malakas na sa pananampalataya. Amen? It is how many times ay kayo makikinig at tatanggapin mo, hindi ka mamimili kung sinong pakikinggan mo sa simbahan because they were what? Given authority by the man of God. Walang lumakas na namimili ng pagkain. Isang natutunan ko sa Bible school, huwag kang mamili ng pagkain. You need to survive. Amen. Nalala ko sa dorm noon, sila Sir Pops. Ayan po. Ang sarap po nung yung sardinas na may alugbate. Kaya lang, sarap yung kung konti lang yung sabaw. Kaya lang isang kaldero ho yung sabaw. Amen. Sarap po, mga kapatid. Amen? Pero at least hindi ka matutulog ng gutom. Amen? Oo, kasi nakakahina ho yun. Yan, ho. Pero mga kapatid, sa gawain ng Diyos, pwede tayong lumakas. Amen?
sa mga full-time workers, sa mga Bible school students, sa mga staff. Alam nyo, mga kapatid, it's not time for us to be weak. Amen? Ang daming gawain. The more work na binibigay ang Diyos po sa atin, sa ating mga simbahan, ay the more strength that we need from God. Amen? Do not be like a Martha. Be like a Mary. Amen? Choose that good part. Choose that good thing. And that is listening from the very words of God. Pamili po. Kaya kung mahina, hindi ka naman lalakas pag nag-backslide ka. Sabi ba, nangihina ko, hindi mo na ako dadalo. Hindi, gusto mo rin pumanaw. Amen? Paano sa pananampalataya? Kasi hindi ka lalakas kung sa bahay ka lang. Thank God for live streams. Amen? Pero mga kapay, iba pa rin yung naan dito ka na natatalsikan ka ng laway. Amen. Akala mo, sa'yo lang nagpipreach. Bakit siya lagi nakatingin sa akin? Wala akong magawa. Amen? So, weak faith. So, wag po tayo doon. Amen? Number 3. Oh, mabilis. Amen. James 2:17. Okay, sana wala ka doon. Kung susukatin mo, teka, nga, medyo no faith yata ako. Kasama ako, pero parang hindi naman ako nakikinig. Well, nakikinig, pero nanghihina naman. Namimili. Number 3, James 2:17. Nandiyan na ho kayo. Alright, let us read. Even so, faith, if it hath not works, is dead. Being? Okay, so number 3 is what? Dead faith. Hindi po ang pinatutungkulan dito ay kaligtasan. Kasi ang konteksto po dito, what that it profit? May nangangailangan kang kapatid. Well, we talk about the church, may pangangailangan, pero ikaw ay nagbubulag-bulagan. Ang tawag dyan is what? Dead faith. Amen. Hindi yung kaligtasan ang pinag-uusapan dyan. Amen? Anong pakinabang? Nakita mo yung pangangailangan, nakita mo yung panawagan ng Diyos, nakita yung ministry, pero wala kang tugon. Ang tawag dyan, dead faith. Amen. Ini-encourage ka, magbabackslide ka na, itong salita ng Diyos, itong salita ng Diyos, at sabi mo, hindi, may decision na ako, dead faith. Imagine, sasabihin ng leader mo, sasabihin ng disciples sa'yo, we're praying for you, we're praying for you, we're praying for you. Wala akong pakialam. Dead faith. Katunog ng dead fish. Amen? Nakikinig ho ba kayo? Amen? Mga kapatid, kung sakali mang ikaw man ay naandito sa kalagayang ito. Now remember, genuine faith brings forth action. Amen? Amen? O mga tinawag ng Panginoon, anong gagawin mo? Kung wala kang desisyong gagawin, dead faith. Hello? Obedience is the very best way to show that you what? You believe. I hope na yung ating pananampalataya ay maipapantay sa ating ginagawa. Sapagat anumang pananampalataya na walang gawa, ito ay patay. Amen? Pastor, naglilingkod na naman ako sa Panginoon eh. Pero alam mong may gusto kong ipromote ng Diyos at gusto niyang mag another level ka ng Christianismo mo. Then have that action. Amen? Hindi ho sapat na maniwala ka lang, dapat may gagawin ka sa pinanawalaan mo. Para ang buhay mo hindi patay, buhay na buhay. Ano yung buhay? Gumagalaw. Ano yung buhay? Kumikilos. Ano yung buhay? Nagmumove. Ano yung buhay? Nangiti. Amen? Naniniwala ka sa masayang Diyos, buhay na Diyos, pero ang mukha mo ngayon ay parang nasa punerarya. Amen? We thank God that our pastor is a happy pastor. Amen? Alam niyo, salamat sa Panginoon, si Pastor Ed, masayahin. Amen? Abay, mahirap na sa ministry, malungkutin ka ba? Thank God that this faith is a genuine faith that brings forth action. Now the challenge is for the church to respond to that buhay na pananampalataya. Amen? We are reaping of that faith. That alive faith na minsan parang imposible, pero sige, tuloy lang kayo. Makikita mo, ba, oo nga, totoo nga. Amen? That faith. Do not remain in that way. Amen? Maybe God is calling you to be full-time. Subukan mo. Puntaan mo na kagad. Amen? Wala na, okay. Para sa amin din to. Amen?
Kapatid, kung may kasalanang pinaiiwan sa iyo ang Diyos, kung naniniwala ka talaga, iiwanan mo yan. Iyan yung totoong pananampalataya. Maybe para tayong spiritual lahat dito, pero meron tayong personal na buhay na alam mo na pinaglalabanan mo. Amen? Tumugon ka naman sa salita ng Diyos. Number four, bilis. Luke chapter 7, verse 9. Number one is what? No faith. Sukatin mo, teka, saan ba ako? No faith. Number two is what? Weak faith. Number three? Dead faith. Ito, maganda na. Yung unang tatlo, pangit ho eh. Pero, kailangan pag-aralan. Luke chapter 7 and verse number 9. Luke 7:9. Sabi ng Bible, when Jesus heard these things, he marveled at him and turned him about and said unto the people that followed him, I say unto you, I have not found so what? Great faith. No, not in Israel. I think dalawang tao lang ho ang pinatungkulan ng Panginoon dito, which are hindi pa ho mga Hudyo, na nasumpungan niya ng great faith. Sabihin mo lang, Panginoon, mangyayari. Hindi mo na kailangan pumunta, Panginoon. Sabihin mo lang. That's great faith. Ang buhay natin, bakit mo iniwala ng kasalanan? Sabi ng salita ng Diyos. Bakit ka naglilingkod? Sabi ng salita ng Diyos. Bakit ka nagsuko ng buhay? Sabi ng salita ng Diyos. Bakit ka nananatili? Sabi ng salita ng Diyos. Sa mga tatay, bakit mo ililit ang mayong pamilya? Sabi ng salita ng Diyos. Sa mga nanay, bakit ka magpapasakop? Sabi ng salita ng Diyos. Listen to this, mga kapatid. That's called great faith. Why do you continue? Hindi lang dahil, minsan kasi, titingnan natin, ba't ako magpapatuloy pag may convenience? Alam nyo, ngayon, salamat, may aircon ho kayo. Yung mga simbahan, wala pa hong aircon. Amen. Ito'y bunga ng mga nanampalataya na sumali sa gawain, magpalamig ng simbahan. Pero ngayon, may aircon na, reklamador ka pa. Okay, huwag na ho tayo doon. Amen. Amen. Ang hinahanap ng Diyos is what? Yung magtitiwala sa kanyang salita at tutugon doon. That is what called great faith. Amen. Alam nyo, ang mundo titingnan niya according to your bank account. Bihira, no? According to your education. Wala masama dyan kung meron ka. Amen. Pero hindi po yan ang hinahanap ng Diyos. According to your good looks, meron ba? Thank you daw, sabi ni Sir Jess. Amen? Pero ang hinahanap ng Diyos, according to your faith. Pwedeng hindi ka malaking katawan. Pwedeng hindi ka matikas. Pwedeng hindi ka matangkad. Pero ikaw ay masunurin sa salita ng Diyos. God honors your faith. Ang masaklap ito, ang laki-laki mo. Hindi ako nang atake ho, ha? Ibig sabihin talagang yung physical appearance mo talagang overwhelming. Pinagpala ka ng itsura. Pinagpala ka ng talino. Pati bulsa mo, puno. Account mo, wow, grabe. Pero ikaw ay backslider. Walang pakialaman Diyos dyan. Kung ikaw ay nagpipreach dito ng salita ng Diyos, nagdi-devotion sa bawat area, pero lagi kang kontra, that's not great faith. You should have great fear. Because God, if God doesn't honor those people who doesn't honor His word, ang kasunod niyan is what? Chastisement. Amen? But bless God, we can have great faith. Amen? How much do you trust the word of God? Do you read it? Oh, kakunti yata, okay? Do you read it? May goal tayo, di ba? At least once a year, nababasa natin ang buo from Genesis to Revelation. Amen? Hindi maka-amen yung iba. Imagine, ang dami mong napapanood na reels, ang dami mong nababasa mga comments, nare-replay mo lahat, pati laro ng Lakers kanina, amen? Ang nakakalungkot, ang Bible mo. Listen to this. Yung Bible mo, hindi mo pa natapos kahit isang beses. Ito sasabihin mo, lalakas ka. Let me tell you something. Hindi ka lalakas, and God will not honor, kahit magaling ka sa basketball, if you're not reading your Bible, and you're not what? Having trust on the Word of God, God will not respect you. Sana ang papeplex natin, I believe the Word of God. Yung ginagaya mo yung mga player dyan, pambe, paplex ah.
Sana pag ganyan, ang kapit mo ganito, kapatid. Ito. Amen? Magsasayos ka. Tapos, ang Bible mo, little din, little ang binabasa mo. Ang matindi, tuwing church service ka lang nagbabasa. Ang masaklap ito, hindi mo mahanap kung saan version. Natapos sa magbasa, hindi mo nakita. How can we have great faith? Hindi ibig sabihin great ka sa mundo, ay great ka na sa Panginoon. Amen! Well, bless God for believers who love their Bibles. Amen? And every time there's preaching, talaga nagsusulat. Naguguhit. Madumi ang Bible dahil sa pag-aaral niya. Masaklap. Malinis ang Bible. Madumi ang buhay. Great faith, mga kapatid. Next, matapusin natin to. Acts 11:24. Number one is what? O baka kung no faith pa, ay nasa Panginoon ka na, ay magtiwala ka na. Amen? Next is what? Weak faith. O nangihina? Lalakas. Huwag ka muna kumontra kasi sa sinasabi dito. Amen? Minsan kasi nagkakaroon tayo ng immunity bang tawag doon? Lalo pag nasanay ka na sa church. Alam ko nakasunod yan. Kabisado ko yan. O, ayan, ayan. Sa aking reserve pops. O, ayan na, ayan na, ayan na. O, sir, just nakasunod yan. O, ayan na. Ay, si pastor na. Ayan na. Ano nangyari pagkatapos? Alam ko na yan. Sabi ng Panginoon, hindi mo alam. Number five. O, huwag ka rin dead faith. Dapat great faith. Number five, Acts 11:24. Ang sabi ng Bible, for he was a what? Good man. And full of? And of faith, and much people was added unto the Lord. Full of faith. Barnabas means son of consolation. He was a good man, full of the Holy Ghost and of faith. Alam nyo, ang dami hong nagawa. Bagamat bihiras nabanggit yung pangalan niya, pero yung impact po ng buhay niya. Nakikinig ho ba kayo? Amen? Minsan kasi sa gawain ng Diyos, hindi mo kailangan na ikaw ay lagi nababanggit. Pero yung buhay mo at pananampalataya mo, antindi ng dating sa iba. Nakakatulong. Kaya nga, son of consolation siya. Nakikinig ho ba kayo? Amen? He was able and willing to disciple soul dun sa panahon na siya iniiwasan ng mga membro ng church. Why? Because of his past life. Ang nakakatuwa pa din sa ugali nito, si Barnabas. Una siya, Barnabas and Saul. Barnabas and Saul. He was leading Saul. And then the following chapters, Paul and Barnabas. Paul and Barnabas. Alam nyo, ito yung tao ng puno ng pananampalataya, hindi naiingit pag may napopromote. Natutuwa siya pagka may ginagamit ang Panginoon and he became a blessing and be part of the life of that person na naglilingkod sa Panginoon. That's a man full of faith. I praise the Lord for this church, sa investment nyo po sa Bible school. Malapit na yata yung anak ko mag-enroll doon. High school na ho eh. Pag tinanggal pa yung senior high, edi mapapabilis. Amen? And I praise the Lord for this church na nag-invest po kayo sa BHBC. Amen? Na hindi po kayo naging madamot sa Bible school. And also for the staff. Ngayon, may mga staff. Ngayon, ako po yung nagpapasalamat. Naging bahagi po ako ng faculty ng BHBC. At it's my honor just to serve the Lord with those people na nagturo po sa amin. At hanggang ngayon, natututo po ho kami sa kanila. Kaklase ko po si Brother Jawo, hindi ko lang alam kung nangyari sa amin mga klase noon. Ano ho? Pero parang nakapasa din tayo, no? Pero salamat sa Panginoon na maraming Kristiyanong puno ng pananampalataya. Alam niyo kapag ikay naiinggit pag kami ginagamit ang Panginoon, ikaw ay puno ng paninibugho. Amen? Amen? Nako, magkukwit din yan. Tandaan mo, babagsak ka rin araw-araw. Amen? Yo, kapatid, alam nyo, hindi ho yan ang pananampalatay na meron si Barnabas. Amen? Actually, there was a time na sila ay nagtalo pa ni Pablo because of John Mark. Nasa si John Mark? Backslider eh, amen?
Tama pa, meron ba? Ay, John Mark pala dito. Ha? Amen? We praise the Lord. Alam nyo ho, isang bagay ko'y kinapalayo sa Panginoon, hayaan mo lang i-disciple ka nung malapit sa Panginoon. Ang problema kasi ngayon, imbis sa kay Barnabas ka pumunta, kay Dimas ka pumupunta. Tingnan yung nangyari kay Saul. Nung na-disciple, naging lingkod ng Panginoon. Ay si Dimas. Abay, barkada yata ni John Mark to. Amen? Pag ba ikaw ay may kausap, ikaw ba ay lalong mananampalataya? Yung isa, sabi ko nga, si Ma'am Emma nando, sabi ko, pinakikinggan ko lang siya. Wow. And I was affected. May nakikinig din ako iba, pero ayokong ma-infect. Amen? Pero sa gawain ng Diyos, pili ka. Pili ka yung mapupuno ka ng pananampalataya at madadala ka sa mas magandang kalalagay na paglilingkod sa Panginoon. Imagine, ang ganda ng vision, pambihira kami nga, na-excite kami. Imagine yan, 200 million. Wow! Amen? Amen? Siyempre, makikiatin kami dito, di ba? Amen? Praise the Lord. Amen? Damay-damay, mga kapatid. Kaya sa inyong pananampalataya, kami ay matutuwa. Amen? Oh, ay nakakatuwa ho eh. Yung nga tawag doon, yung saragay. Ang sarap maligo doon, mga kapatid. Salamat po sa pagbili nyo. Amen? Nakakatuwa ho. Tapos kasabay mo yung nung sumama kami doon, pagdadrive nila Sir Vani, sila Sir Raps. Grabe ho, mga kapatid. Tuntuwa ho kami, mga kapatid. Hindi ko lumalapat yung gulong sa kalsada. Amen? Talagang full of faith. Amen? Full of faith. But I praise the Lord for this great work, for the man of God, and for our teachers here at sa inyo po, church. Because this is a testament of your what? Faith in God. Your support to the man of God will definitely say something on how you love God. Hindi pwede sabihin mahal mo ang Diyos na lumalaban ka sa lingkod ng Diyos. That's a very big no. Hindi sabihin, mahal ko ang church, pero hindi ka naman nagtatights. Oh, ang sarap ng kain mo sa Starbucks, pero pag dumadaan na yung offering box, hindi ka star, falling star ka na lang. Amen? Mga kapatid, if you love this church, give more. Salamat po sa court na pinatayo nyo. Kahit talo ho kami, ayos lang ho, mga kapatid. Imagine, dati naghahanap pa ng court, ano? Ay, dyan na, andyan na. Ang tanong sa amin, pagpapasok, may dala ba kayong rubber shoes? Sipin nyo yan, amen? But thank the Lord for this great man na nagpapagal yan. Di kayo kita, nagpapagal kayo, nagagawa kayo, nagpapaganda kayo dito, naniniwala kayo sa lingkod ng Panginoon, amen? That's full of faith. We need more Barnabas in our churches today. Amen? Sir Mandy, pag nakikita ko, natutuwa ho ako dyan eh. Pambihira. Oo, sarap mangutang. Hindi, joke lang ho. Amen? Oh, kasi maya-maya, abila apidido niya si Sir Mandy. Amen? Pero honestly, natutuwa ho ko every time na nakikita ko sila dito. Amen? Hindi man, kasi kikita ko yung buhay nila eh. Paano nila supportahan si Pastor? And I'm blessed. It's not easy na maging backup ka ng man of God. Ngayon ho, talagang, minsan ang simbahan po doon ay 7 taon na ho as organized church, may mga battles na rin ho na ganyan. Amen? But I praise the Lord that Pastor Ed and these men of God na naandito po, the staff ng simbahan ito, nakita ho namin is the kind of Barnabas in the ministry. Developing somebody to be a somebody for the Lord. Amen? Also, lastly, last na ba to? Hindi pa pala. Okay, Colossians 2:5. Kumukulo na ho ang tiyan natin. Amen? Colossians. Okay. Alright. Amen? Okay. Alam ho yan, pagkagutom ka na, kumukulosians na ho yan. Amen? Alright. Colossians 2:5. For though I be what? Absent in the flesh, yet am I with you in the spirit, joying and beholding your and the steadfastness of your faith in steadfast faith. Ang nakakatuwa, naturuan tayo dito na kahit wala minsan si pastor, you respect the order of the church. You respect the leaders of the church. Natakruso si pastor pag tumawag yun para ka na nakarinig ng boses sa langit. Amen? Oh, amen. Kagabi ho, grabe ho talaga, ang nervous ko eh.
tawag niya. Oh, hanggang ngayon, ramdam ko pa rin ho. Amen? Pero steadfast faith. Amen? Yun ang magandang pananampalataya. Amen? Amen? Na kahit wala man sin leader, ginagawa mo. Kaya nga tayo po, naturuan tayo na kahit walang nakatingin sa ating tao, gagawin natin yung kalooban ng Diyos. Amen? Because the eyes of the Lord are in every place beholding the evil and the good. Do you believe that? Amen? Hindi ka lang gagawa ng mabuti, hindi ka lang susunod sa magulang mo, hindi ka lang susunod sa pastor mo dahil naandyan siya. Masipag ka rin kahit wala siya. Kasi minsan yung iba masipag pagka naandyan. Pag wala, ito ang bihira. Sang katerbang katamaran yan. Amen? Steadfast faith. Thank the Lord for this church, for your loyalty sa pananampalatayang ibinibigay po sa atin ng Panginoon. Amen? Number last, 2 Peter 1:1. Ayan, at least nakapito ho ako ngayon. Amen? 2 Peter chapter 1 and verse number 1. Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious what? Faith with us through the righteousness of God and our Savior, Jesus Christ. Lastly is precious faith. Do not ever lose something that is precious. We are in this great faith. Grabe ho mga kapatid. I praise the Lord na kami po, ako po, sa family namin, kami natutuwa na kami po napunta sa Christian Bible Baptist Church. Kami po naabot ng simbahan po doon sa Santa Cruz, the ministry of Pastor Ed. And thank God, for years ago, we have received that precious faith. And that precious faith na binigay po sa akin ngayon ay naipapasa ko sa aking mga anak. Ngayon, anak ko nakakatuwa, akala ko hindi matututo sa soul winning, sa ano, kasi gusto nila Lego lagi, amen? O Lego. Pero ngayon, ayaw na sumama kasi magtuturo daw siya. Sabi ko, tuturo mo anak. Amen. I thank the Lord, yung anak ko ngayon, nasa ministry na, sa choir na, sila ni nagpa-piano, nakakahiya ng tumugtog kasi siya, pyesa-pyesa kami, ay asa-asa, amen? Asa lang sa ano chords, amen? I praise the Lord for the precious faith. Even the music that we acquired, or hindi pa man kami naandun talaga sa standard po ng simbahang ito. But I praise the Lord that little by little, we're growing. That is our faith. Nakakatuwa lang at talagang yung ating tinanggap po dito ay tama. Amen? I thank the Lord for our pastor, for his stand sa King James Bible. Amen? Ay, kung ngayon ho, grabe ho yan eh. Amen? Pag nakita nyo online, grabe ho ang labanan, mga kapatid. Pag soul winning ka, ang daming mga dispensationalists, ang daming mga Calvinists sa Cavite, grabe ho. Imagine, dati ang problema lang natin, mga kulto. Amen? Eh ngayon, kung bira ang problema natin, may Baptist din na pangalan. Amen? Amen? But I praise the Lord, ang simbahan ito nagpapatuloy, yung simbahan Santa Cruz papatuloy. The members kanina, nagtestimony sila, salamat sa lesson na natanggap nila, sa actual nung training nung Monday. Dati, we're blessed. Ay ko, salamat sa Panginoon, hindi lang ako. Ngayon, natututo na yung simbahan. And then, we're working in certain outreach. Sabi ko sa kanila, dapat magkaroon tayo ng mission, dapat magkaroon tayo ng outreach, kasi yun ang nakita natin eh. Amen? Oh, mga kapatid, do not ever let loose or let your faith, your precious faith loose. Fathers, keep on serving the Lord in this church with the man of God. You have received that precious faith. Maganda kagaya ni Timothy, amen? Do sa lola, do sa nanay, unfeigned faith. Those are precious. Kasi ang buhay natin maikli lang. Ano ang maibibigay natin sa ating mga mahal sa buhay? Kayo mga kabataan pa lang, pahalagahan nyo na yung pananampalatayang ibinibigay sa inyo through this local church. Because someday you will be needing that. A lot of battles is happening outside. Are you listening, amen? The devil is after our families. The devil is after our young people. Amen? You need to take hold of it. Kung yan ay mahalaga, huwag mong iwala. Huwag mong isang tabi. Embrace it, hold it, keep it. Amen? I do believe, mga kapatid, tingnan natin, saan tayo ngayon dyan? Nandun ka na ba na talagang grabe itong pananampalataya? Talagang kamatayan niya. Amen? The faith which was once delivered unto the saints. Nawa, hindi natin bibitayin hanggang bumalik ang Panginoon. Amen. Ayaw, mga kapatid, huwag tayo doon sa una, ha? Unang tatlo. Ano yung una? No. Parang ito, kasama ka, pero di ka naniniwala. Next. Ang daming preaching, ganda ng saltanis, palakas ka. Next is what? Anong decision mo?
Ang maganda is what? Number four is what? Great faith. Amen? Number five? Full of faith. Number six? And number seven is what? Tayo po tayong lahat. Panginoon, salamat po sa inyong salita. Thank you, O God, for your words. May you bless thy people, O God. That we will not stay on having a dead faith without decision, O God. Without declaration, O God. Without direction from your word, O God. May bless that each and every one of us, we will receive that great faith, full of faith, steadfast and precious faith, O God. Thank you for the man of God that you have used, Pastor Ed and his family. And thank you for this church here at San Pedro, Panginoon. Gabi ho, Panginoon, ang blessing na ang simbahan ito'y nagpapatuloy na nanatili sa katotohanan sa mataas na pamantayan ng inyong salita. At kami mga bago pong mga simbahan, Panginoon, kami natutuwa, nagagalak, Panginoon, sa ginagawa niyo po sa gawain dito. And we are being challenged by the faith of the man of God. May bless, O God, that this church will always be active and they will take hold dearly, O God, that precious faith na binibigay ng aming pastor. Salamat, Panginoon, at dalayin po namin, Panginoon, patuloy kayo magliligtas sa mga kaluluwa. Patuloy kayo magbabago ng buhay. Patuloy po kayong tatawag ng mga lingkod po sa gawain. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen. What a great message tonight. Amen. Una po sa ating mga visitors, ay meron pong lalapit sa inyo na church member and church worker. Ibabahagi po sa inyo ang simpleng paraan ng Diyos ng kaligtasan. Napakahalaga ng mensahe ng Panginoon patungkol sa kaligtasan because we are saved through faith. Sa mga bisita po namin, ay asama po kayo sa kanila. At sa bawat mananampalataya, napakaliwanag po ng mensahe ngayong gabi. How's the condition of our faith? Kamusta ang pananampalataya natin? Ito'y ating tinanggap. Nasa atin pa ba ang pananampalataya? Napakaganda, katulad ni Apostle Paul, sa kanyang paglilingkod sa Panginoon, na sabi niya, I have kept the faith. Tonight, the altar's open. Let's come to the altar. Kausapin natin ang Panginoon. Pasalamatan natin siya na meron tayong pananampalataya na tinanggap. Bilang isang anak ng Diyos, napakahalaga kausapin natin ang Panginoon. Amen. Are you blessed tonight? Amen. Yes. And all the people say, yes. Amen. Amen. Thank you po, Pastor Ryan, sa mensahe na ating napakinggan ngayong gabi. Ano po, napakahalaga bilang isang mananampalataya ang meron tayo, yung pananampalataya na tinanggap natin. Precious faith. Amen. Kaya hindi natin dapat kakalimutan yan. Bukas, meron tayong pananampalataya. Sa Tuesday, may pananampalataya. All throughout the whole week, ay may pananampalataya. Babalik tayo this coming Sunday, may dalang bisita. Amen? Dahil meron tayong pananampalataya, tangan-tangan. Amen. Tayo po'y magwakas sa panalangin.
Dakila naming Diyos, salamat po sa blessing na aming tinanggap. Salamat, Panginoon, sa inyo pong patuloy na pagkilos, paggabay sa aming mga buhay, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa pananampalataya na ito po'y aming na-enjoy bilang isang Kristiyano at anak niyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon, na dito po namin nakikita na kayo po'y Diyos na buhay, tunay at tapat sa aming buhay. Continue to bless our pastor, his vision. Salamat po, Panginoon, for 50 long years ng kanyang pagpapatuloy sa ministry. Nakita po namin ang kapangyarihan na ang tanging dala niya po, Panginoon, ay pananampalataya. Salamat, Panginoon, sa patuloy na ginagawa niyo sa amin sa mga new converts. Kayo po mag-bless sa mga mananampalataya na nagdi-disciple sa mga bagong Kristiyano, Panginoon. Dalangin po namin itong buong isang linggo ay gamitin niyo po kami sa pag-aakay ng kaluluwa. Marami kaming maakay at maging bisita this coming Sunday. Pagpapalain niyo po, Panginoon, ang aming service next week, ang Mother's Sunday. Bless niyo po, Panginoon, kami. Maraming mga mothers who will attend our service on Sunday. Ingatan niyo rin po ang aming mahal na pastor kasama si Ma'am Del and Missionary Peter Moore sa kanilang pagbiyahe pabalik po dito sa amin. Salamat, Panginoon, sa lahat ng pagpapalang binigay niyo sa amin sa buong maghapon ito. Ito po'y dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you all and ingat po kayo sa pag-uwi.